Mapagpalang araw, Sir Seth, at sa lahat ng nakikinig sa channel mo. Tawagin mo na lamang po ako sa pangalang Santino. Sa ngayon ay dito ako sa Tala, Caloocan naninirahan kasama yung mga anak ko. Pero ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay hindi ito nangyari dito sa Caloocan. Naganap ito sa parte ng Oriental Mindoro. Nangyari ito taong 1996. Nakapag-asawa ako ng taga-Oriental Mindoro at doon kami unang nanirahan. May lahi akong manggagamot. Ang lolo ko ay isang magaling na manggagamot sa lugar na kinalakihan ko. Bago siya mawala sa mundong ibabaw, tinuruan niya ako at ipinamana niya sa akin ang lahat ng kaalaman sa panggagamot. Ang totoo niya nung nabubuhay pang lolo ko, ay naging kanang kamay niya ako sa tuwing nanggagamot. Bata pa lamang kasi ay malapit na ang loob ko kay Lolo Paldo at nakagawian ko ng tumambay sa bahay nito at personal na nakikita kung paanong manggamot ito at kung ano ang mga istilong ginagawa niya. Katagalan nga, noon at marunong na ako manggamot ay ako na minsan ang mahalili rito mag-asikaso at gumamot sa mga pasyenteng may sakit na hindi kayang gamutin ng mga doktor. Lalo na kapag may karamdamang iniinda ang lolo at hindi niya kayang magkikikilos. Pero magmula noong mamatay ang lolo ay nawalan na ako ng gana pang manggamot dahil sa mga nasaksiyang hindi kaaya-aya. Sa uling ginawang panggagamot ay nakalaban ni lolo ang kilala't mabagsik na mambabarang at natalo siya nito. Lahat ng sakit na ibinanto ni lolo doon sa mambabarang, bumalik sa kanya't may triple pa ang pinagdaanan niyang sakit noon. Sa bawat araw na nagdaan ay unti-unti nang nabubulok ang sugat ni lolo. Pasintabi po sa mga kumakain pero na mga panahong yun ay umabot na sa puntong may mangilan-ngilang uod na akong napapansin na gumagalaw sa sugat ni lolo noon. Kulay puti ang uod na nakita ko at ubod ng payat na may kahabaan pa. Sa tuwing nililinisan ko nga ang mga sugat niya, magkahalong awa at pandidiri ang nararamdaman ko. Awa, dahil sa nakikita kong napapangiwi si lolo at pilit na iniinda ang sakit na nararamdaman. Tuwing dahan-dahan kong hinuhugot ang uod sa mga sugat niya. Kahit na anong pamamaraan sa panggagamot ang gawin ni Lolo Paldo, wala itong epekto. Maging ako sinubukan ko ang lahat ng nalalaman ko pero wala pa rin talaga. Hindi ko pa rin ito kayang gamutin. Ang ilan naman sa mga kapitbahay ni Lolo Paldo, umiiwas na sa kanya at bakas sa kanika nila mukha at kilos na pinandidirihan nilang abuelo ko. Hanggang sa namatay na nga lang si lolo ay wala akong nagawa para iligtas siya o kahit ang magamot man lamang. Nung sinubukan kong hanapin ang mambabarang na nakalaban niya, ay napag-alaman kong namatay na rin pala yon, kasabay ng pagkamatay ni lolo. Nalaman ko rin mula sa isang kakilalang manggagamot na mukhang binaunan daw ni Lolo Paldo nang sumpa ang mambabarang nung huling naglaban ng dalawa. Marahil gaya ng lolo ko, Sir Seth, ay hindi rin nakahanap ng lunas ang mambabarang, kung kaya't sabay na nalagutan ng hininga ang dalawa noon. Magmula nga noon ay hindi na ako muling sumubok pang manggamot. Kahit na nung pagmamakaawa ang gawin ng mga taong may sakit, ay naging bulag at bingi ako. Aaminin kong naging duwag ako noon at hindi ko kayang tanggapin kung sakali man na mangyari sa akin ang kalunos-lunos na pinagdaanan ni lolo, dahil lamang sa ginawa nitong pagliligtas ng mga taong may sakit noon. So ayun na nga, dahil sa kagustuhan kong magbagong buhay, pumayag ako sa paanyaya ng misis kong sa lugar nila sa Mindoro kami manirahan nung ipinagbuntis niya ang panganay naming anak. Tamang-tama din yon dahil binabala ko ng talikuran na ng tuluyan ng pagiging isang manggagamot. Yun nga lang, Sir Seth, nagkamali ako. Isang araw, habang naglalakad ako sa tabi ng daanan pauwi sa bahay naming mag-asawa, may nadaanan akong mga taong nag-uumpukan at parang nagkakagulo sila sa tabi ng daanan.
Kumunot ang noo ko nang marinig kong parang nag-iiyakan ng ilan sa mga ito. Dala ng kuryosidad ay nakiosyoso na ako. Tinanong ko pa ang isa sa mga kakalalakihan kung anong nangyayari nun. Ay naman dito, kanina pa raw naghihingalo ang batang karay-karay ng ale. Nahihirapan umano itong huminga at walang tigil sa pagsakit ang tiyan. Bakit hindi nyo kaagad dinala sa ospital ang bata para naman maagapan kaagad? Hani ko pa. Sunod-sunod na umiling ang ali na may kargang paslit at sinabing kung may pera lamang daw sana siya. Kanina niya pa tinakbo sa ospital ang anak niya. Ang kaso nga lang, maliban sa napakalayo ng ospital sa city namin, dahil may higit 1 oras ang biyahe, mahal pa ang pamasahe papunta doon at hindi agad-agad aasikasuhin ng mga doktor ang bata. Gawa nang wala siyang perang pangbayad. Diyos Maria, unahin pa talagang isipin yung pera kaysa sa buhay ng tao. At makiusap na lang sa mga doktor na unahin mo nang gamutin yung anak mo't isunod na lang yung bayad kapag tapos na nalapatan ng gamot ng bata. Wika naman ang bayaw ko sa enteng nun. Hindi ganun kadali yun. Alam mo namang tagilid tayo pagdating sa mga ganyan. Hindi naman lingid sa ating lahat na mas unahin pang asikosin ng mga doktor yung mga pasyente na mapipera kaysa sa ating mga dukha. Sabat ng isa pa. Naiintindihan ko ang ali dahil alam ko kung gaano kagusto ng isang inang dalhin ang anak sa paggamutan para lang magamot ito. Pero nang dahil sa kakapusan at sa hirap ng buhay, ay hindi nito magawa ang mga bagay na gustong gawin. Nakiusap ang ali sa mga nag-uumpukan na tulungan itong maghanap na manggagamot. Doon niya na lamang umano dadali ng anak niya. Magbabakas sakali itong malunasan ng karamdaman ng anak niya. Nang marinig ko ang sinabi ng ali, nakaramdam ako ng awa. Lalo na noong tingnan ko ang paslit na karga-karga niya. Putlang-putla na ang paslit at naghahabol na ng hininga habang namimilipit sa sakit ng tiyan at impit na umiiyak. Bahala na, sabi ko. Sa nakikita ko kasi hindi na aabot pa sa ospital ang bata kung sakali mang itakbo pa ito. Marahil dala na rin ang awang nararamdaman ay panandali ang nakalimutan ko ang pinanghahawakang hinding-hindi na ako manggagamot pa. Teka, anong gagawin mo, Santino? Tanong ni Enteng. Ano pa nga ba? Di titingnan ko yung bata at gagamutin. Sigurado ka? Pero akala ko ba? Hindi na niya natuloy pa ang sana'y sasabihin. Tinalikuran ko na siya at hinarap ng paslit. Muli ay inutusan ko ang mga taong nag-uumpukang umalis sila ng bahagya. Dahil sa mas lalo lamang kakapusin ng hininga ang bata sa ginawa nilang pagsisiksikan. Agaran namang nagbigay ng espasyo ang mga tao at doon nga'y sinuri ko ang bata nun. Nagulat pa ang mga ito na makita ang ginawa ko at ang iba nga ay nagbubulong-bulungan na nagtanungan sa isa't isa kung isa ba daw akong manggagamot o marunong ba daw akong manggamot nun. May mga nagsasabi namang nagagamot-gamutan lamang daw ako o sa madaling salita, nagmamarunong. Dapat ay hindi daw pumayag ang ali na hawakan ko ang anak nito. Baka mamaya ay mas lalong lalala lamang ang kalagayan ng paslit nun. Sinaway naman sila ni Enteng at sinabihang manahimik. Magtiwala na lamang umano sa gagawin ko kaysa magtatatalak ng wala namang katuturan. Kung wala kayong maitulong, itikom nyo na lang ibibig nyo. Wala namang pakinabang. Aniya. Hindi ko pinansin ang mga pinagsasasabi nila. Nakatuon lamang ako sa paslit nun. Hinawakan ko ang sikmura nito at diniinan. Pagkatapos ay pinitik ng 3 beses sa bandang pusod habang may inuusal na orasyon sa isipan. Nausog yung batang to, sabi ko. Tulalang napahawak sa bibig ang ali at hindi makapagsalita. Teka, sigurado ka bang nausog yung anak ko? Paano? Hindi ko sinagot ang tanong niya. Salip ay ako ang nagtanong sa kanya kung saan pumupunta ang bata o kung saan ito mahilig tumambay. Malakas kasi ang hinala kung nausog ang bata sa pinupunta nitong palaging lugar. Saglit na napaisip ang ali bago ito sumagot. Hindi to. Sa dulong sityo lang naman daw naglalagi ang anak niya kasama ng mga kaidaran nito. Maliban doon ay wala nang ibang maisip ang ali kung saan pa pumupunta ang paslit nun.
Napapaisip ako at naitanong ang sarili na kung sa dulo lamang ng sitio pumupunta ang bata. Paano siyang nausog? Ang ibig bang sabihin ay merong kakaiba sa sitio na yon? Teka, huwag mong sabihin may mga aswang dun sa lugar natin. Kung ganun, sino yung aswang? Tanong ng bayaw ko. Nagkaroon ng mga kuro-kuro ukol sa aswang ang mga taong nakikiosyoso. Napapailing na lamang ako at hindi pinakinggan ng mga ito. Sa pagkakataong yon, panandali ang iwinaglit ko na munang isipin ito. Inuna ko munang gumutin ng bata para matigil na ang pananakit ng tiyan nito. Nakamamatay ang usog ng aswang kapag hindi yun maagapan kaagad. Dahil sa pwedeng sumakit ang tiyan ng bata. At kung minsan ay mauuwi na yun sa pagdudumi o pagsusuka. Hanggang sa kulangin ng tubig sa katawan at hindi na makayanan pa. Yun ang magiging dahilan ng pagkasawi niya. Makaraan ng ilang minutong gamutang ginagawa ko ay unti-unti nang nawala ang pamumula ng labi at bumalik na sa dati ang kaanyuan ng paslit. Sobrang pasasalamat ang natanggap ko mula sa ina ng paslit noon. Nagtanong pa ito kung saan ang bahay ko para puntahan niya na lamang mamaya at magdala daw siya ng kamoting kahoy at saging bilang kapalit sa ginawa kong pagpapagaling sa anak niya. Nakakahiya man umano pero yun lang ang tanging maibibigay niya bilang kapalit noon. Ang buong akala pa nga ng Ali, katapusan na ng anak niya kung kaya't sobrang utang na loob niya sa akin. O wala po kayong dapat ipagpasalamat. Nagkataon lang na napadaan kami ni Bayaw at nakita yung anak mong ganyan. Sagot ko. At sinabihan itong wag nang mag-abala pang pumunta sa bahay at magdala ng kung ano-ano. Doon na nagsimulang kumalat ang usap-usapan patungkol sa akin. May mga tao na ang pumupunta sa bahay namin mag-asawa. Nakikiusap na gamutin ang mga ito. Pinagsisihan ko tuloy kung bakit nagpadalos-dalos ako at nakaligta ng pinanghawakang pangako. Isang umaga noon, habang nagkakape ay kinausap ako ng masinsinan ni Rosa tungkol sa panggagamot. Nakiusap ang asawa kong pagbigyan ko na raw ang mga taong lumapit sa akin at tumingi ng tulong. Nakakaawa daw kasi ang mga ito, gawa ng halos lumod na sila para lang gamutin ko. Ipinaliwanag ko sa kanya kung bakit ayoko nang bumalik sa pagiging isang manggagamot pero ginamitan niya ako ng salitang hinding-hindi ko maikakaila at lalong hinding-hindi ko matatanggihan. Sa palagay ko ba daw ay matutuwa ang lolo ko oras na malaman nitong tinalikuran ko ng pagiging isang manggagamot. Batid ko naman umano na kaya ako napiling disipulo ni lolo dahil sa alam niya tumaasa itong susundan ko ang yapak niya bilang isang manggagamot. Tapos ngayong binigyan lamang ako ng ganong klaseng pagsubok, ayaw na kaagad. Mukhang nagkamali umano yata si Lolo Paldo sa pagpili sa akin nun. Sa pagkakaalam niya kasi, hinding-hindi basta aatras sa laban o susuko sa buhay ang isang manggagamot nun. Dagdag pang saan nito, isipin ko na lamang daw na isang pagsubok ang nangyari sa abuelo ko at doon masusukat kung hanggang saan ko kakayaning lagpasan ang pagiging isang manggagamot nun. Sa sinabi ng asawa ko ay tila may kung ano ang napukaw sa kaloob-looban ko. Napag-isip-isip kong may punto din ang misis ko nun. Dahil kahit na sa kahuli-hulihang hininga ni Lolo Paldo, ay paulit-ulit nitong ipinapaalala sa akin na huwag ipagkait sa ibang tao ang nalalaman ko sa panggagamot. Hira lamang ang taong biniyayaan ng ganong klaseng kakayanang nasa kataas-taasan. Kaya't sana'y huwag kong ipagkait at tanggihan ang kung sino mang kakatok sa pintuan ng bahay ko at makikiusap na gamutin. Tungkulin naman o bilang albularyo na gamutin ang mga taong may sakit na hindi kayang lutasin ng mga taong may kaalaman pagdating sa siyensya. Simula nga nang makumbinsi ako ng misis ay unti-unti nang bumabalik ako sa panggagamot. Napansin kong halos karamihan sa nagkakasakit ay mga kabataan at ang labis na ipinagtataka ko ay iisa lamang ang sanhi ng karamdaman ng mga ito. Kung hindi usog, mga nalason. At sa nakikita ko ay iisa lamang ang may kagagawan. Iisang marka lamang ang nakikita ko sa mga batang nagpagamot. Marka ng aswang.
Ang ibig sabihin lang ay aswang ang salarin sa mga batang nagkakasakit at wala nang iba pa. Bayaw, ano kaya kung suyurin natin yung sityo? Alam mo na, magmasid-masid, baka sakaling makita o mahuli na natin yung aswang na nagbibigay sakit sa mga kabataan dito sa lugar. Suwestyon ni Enteng. Isang tanghaling nag-aayos kami ng halamang gamot. Dagdag pang saad nito. Naawa daw siya sa mga kabataang tinamaan ng kakaibang sakit. Mabuti na lamang talaga at sa wakas ay napapayag na rin ako ni Mrs. na manggamot. Gawa ng walang ibang manggagamot sa lugar namin. O kung meron man ay nasa malayong baryo pa mga ito at mahirap pagilapin. Sige, bukas ng hapon. Maglakad-lagad tayo papunta sa dulo ng sityo. Sagot ko. May singit ko lang Sir Seth na ng mga panahong ito ay nakita ko kung gaano ka-interesada sa panggagamot ang bayaw ko. Gustong-gusto niyang sumasama palagi sa akin. Lalo na kapag naghahanap ako ng mga halamang gamot sa bukid noon. Minsan pa nga ay nabanggit niya sa akin na pangarap niya maging isang albularyo. Hindi daw kasi siya natapos sa pag-aaral dahilan kaya't hindi niya natupad ang pangarap na maging isang magaling na doktor. Magmula nga nang malaman niyang bumalik na ako sa panggagamot, palagi na siyang nakabuntot palagi. Wala namang naging problema sa mga binan ko ang ginawang yun ni Enteng. Ang siste ay mas maayos nga lang raw sa mga binan ko na sa akin sumama sa Enteng para iwas barkada na rin umano. Kinabukasan nga ng hapon tulad ng sesyon ni Bayaw. Nagpaalam ako kay Rosa na maglakad-lakad na muna. Hindi naman na siya nagtanong patagarang pumayag na. Saktong paglabas ko ng bakuran ay natanaw ko naman sa kabilang bakuran ng bahay si Enteng. Malaki ang pagkakangisi nito na nagtanong kung saan daw ako pupunta. Nakalimutan mo na yung sinabi mo kahapon. Tanong ko sa kanya. Nakangisi itong nagwikang sasama daw siya. Sabay nagmamadaling lumapit sa akin noon. Habang naglalakad kami ay panay ang daldal ni Enteng ng kung ano-ano. Ako naman ay oo lamang ng oo. Kahit hindi ko naman naiintindihan ang ibang sinasabi niya. Makaraan ng ilang minuto at nang nasa dulo na kami ng sityo. Nagdahan-dahan na ako sa paglalakad. Panay ang tingin at pagsusuri ko sa mga nakapaligid. Sa pagmamasid ko nga ay napag-alaman kong may malawak na ilog pala sa dulo ng sityo. At may iilang kabataan ang naliligo doon. Kaya pala napakahilig tumambay ng mga paslit doon dahil maliban sa ilog ay may mga nakahilerang puno ng bayabas, kakao at lansones din sa gilid ng daan. Bayaw, kilala mo ba kung sino ay may-ari ng lupa dito? Tanong ko kay Enteng noon. Sumagot naman si Enteng at sinabing pagmamay-ari umano ng kapitan sa baryo, yung lugar na yon. Sa kanila din ang mga prutas na nakikita ko at ang mga palayan at maisang abot ng paningin ko. May mga sinabi pa ang bayaw ko pero hindi ko na siya pinagtunan pa. Dahil sa may napapansin akong kakaiba sa lugar. Noon kasing pinapakiramdaman kong maigi ang paligid ay hindi maganda ang presensyang nalaramdaman ko. Nagpatuloy lamang kami sa paglalakad hanggang sa mapadpad na kami sa nagtataasang damuhan. Nung hawiin ko ang talahiban ay may nakita akong kubo nun. Sa isip-isip ko pa, may naninirahan pala sa parting yon. Bakit hindi ko man lamang ito napansin? Sino yung nakatira dyan, Bayaw? Hindi ko alam, Bayaw eh. Parang wala naman kasi akong nababalitaang may bagong lipat dito sa atin. Sagot niya. Saglit pang sinisipat ko ang kubo at inalam ko may tao ba. Pero dumaan na lamang ang ilang minuto ay wala akong nakitang kahit sino. Tara na, umuwi na tayo. Aya ko kay Enteng. Sa isip-isip ko ay babalikan ko na lamang mamayang gabi mag-isa ang kubong natanaw namin. Aalamin ko kung sino ang taong nakatira. Ramdam kong hindi magandang presensyang bumabalot sa kubo. Kaya't kinutuban akong hindi matino o sa madaling sabi ay masamang tao ang naninirahan sa kubong yon. Gulat na nagtanong naman ang bayaw ko kung bakit aalis na daw kami kaagad. Hindi ba daw namin lalapitan ang kubo at titingnan kung sino ang nakatira? Hindi na. Maiksing tugon ko. At sinabihan itong hindi naman importante ang taong nakatira sa kubong yon. Paano mo nasabing hindi importante? Paano na lang kung masamang tao pala yung nakatira dyan? O kaya
Baka yan yung aswang na nag-uusog sa kabataan dito sa sitio. Anya. At medyo napalakas pa ang boses ko noon. Sasawayin ko na sana siya at pagsabihang hinaan ng boses dahil baka marinig ng kung sino man ang nakatira sa kubo at nakakaya. Pero hindi na ito natuloy pa dahil may natanaw akong matandang babaeng may hawak na itak. Dahan-dahan itong naglakad palabas ng kubo patungo sa likuran ng bahay. Habang sinusundan ko ng tingin ng matanda, tumahip ng malakas ang dibdib ko at kinutuban ng hindi maganda. Dito ka lang bayaw May pupuntahan lang ako sandali. Wika ko kay Enteng na siyang ikinarkunot naman ng noon niya. Hindi ko na siya hinintay pang magsalita. Nagmamadali na ako maglakad papunta sa kubo at palihim na sinundan ng matandang umikot sa likuran ng bahay. Habang pinagmamasdan ko ang matandang iyon, nagtataka ako kung bakit tila ba hindi umaakma sa katawan nito ang mga kinikilos niya. Napakaliksit mabilis itong kumilos at kung hindi mo pagbabasihan ang katawang lupa nito, ay aakalain mong nasa edad 40 mahigit pa lamang ang mga kinikilos niya. Para talaga may kakaiba sa matanda. Hindi normal yung mga kinikilos niya. Wika ko pa. Mabilis pa sa kidlat na nagtago ako sa isang may kalakihang puno ng kahoy. Nang mapansin kong lilingon sa gawi ko ang matandang yon. Matapos ko nga makapagtago ay bahagya ko itong sinilip. Pero ganoon na lamang ang kilabot na nararamdaman ko nang makita kong biglang namula ang mga mata niya. Panay ang pagsinghot na parang asong may inaamoy na pagkain sa gawi kung nasaan ako. Gulo-gulo din ang buhok nito na para bang nakipagsabunutan ito ng sandamakmak. Tapos ay walang tigil sa pagtulo ang laway. Napaantanda ako at mas ikinubli pa ang katawan sa puno. Nang sa ganoon ay hindi ako makita ng matandang yon. Habang nagtatago nga hindi ko mapigilang kabahan at nag-umpisa ng kumabog ang dibdib ko nang marinig ang mga tuyong dahon at sanga. Alam kong ang matanda ang dahilan sa mga ingay na naririnig ko noon. Ramdam kong dahan-dahan na itong naglalakad papalapit sa kinaroroonan ko. Kaya't natatapakan niya ang mga tuyong dahon. Nung silipin ko ulit ang matanda, natuon ang pansin ko sa hawak-hawak nitong itak. Kumikinang ito sa sobrang talas at may bahid pa ng dugo ang dulo nun. Anak ng teteng naman Mukhang mahuhuli pa yata ako nito. Wika ko sa sarili at napapaisip. Paano na lamang kung bigla akong tagain ng matanda? Wala akong laban at dahil wala naman akong bitbit na kagamitan nun. Muli ko na namang ikinubli ang sarili at nag-isip kung paano makaalis sa pinagtataguan ko nang hindi malalaman ng matanda. Nang mga sandaling yon, ay kumpirmado ng hindi ordinaryong tao ang matandang ito. Ilang hakbang na lamang ang layo nito sa pinagtaguan ko. Medyo natataranta at napawika na lamang ako sa sariling bahala na. Kung sakali man na makita ko, magdadahilan na lamang ako. Pero kung ayaw makinig ng matanda at may gawing hindi maganda sa akin, lalaban ako hanggang kamatayan. Maya-maya pa ay nakahinga ako ng maluwag nang marinig ko ang boses ni Enteng. Nasa harapan ito ng bahay at tinatawag ang matandang yon. Agad naman itong naglakad papunta sa harapan ng bahay. Pero bago yun ay dagli-dagli muna nitong iniwan ng itak na may bahid ng dugo. Agaran ko namang kinuha ang pagkakataong ito para umalis sa pinagkukublihan. Nang medyo nasa kalayuan na ako ng kubo, nasipat kong kausap ni Enteng ang matandang yon. Panay naman ang pagtapik nito sa balikat ng bayaw ko habang nakangisi. Bumalik na ako sa pwesto kung saan ko iniwan kanina si bayaw. Makaraan ng ilang segundong paghihintay, bumalik na siya. Nung naglakad na kami pauwi sa bahay, tinanong ko ito kung bakit lumapit siya sa bahay ng matandang yon. Kako,
Hindi ba't kabilin-bilinan kung huwag siyang lumapit sa bahay? Mabilis namang nagpaliwanag ang bayaw ko, Sir Seth. Ayon sa kanya, nung puntahan ko umano ang matanda, ay palihim niya akong sinundan. Makalipas ang ilang minuto ay hindi pa ako nakakabalik. Doon ay natanaw niyang papalapit na sa akin ang matandang ito. Kinabahan siya nang makitang may hawak itong itak at mukhang galit na naglalakad papalapit sa pinagtataguan ko noon. Dahil doon ay agad na nag-isip siya ng paraan at yun na nga, Sir Seth. Kahit natatakot siya, ay nagmamadali na siyang pumunta sa harapan ng bahay at nagbabaka sakaling tawagin ng matanda. Upang sa ganun ay maagaw niya ang atensyon nito at makaalis ako sa pinagtataguan. Sabi ko naman kasi sa'yo kailangan mo ng backup dahil hindi mo nakakayanin mag-isa. Paano na lang kung nakita ka ng matanda at mapagkamalang magnanakaw di nataga ka ng wala sa oras? Sabi niya. Natatawang nagpasalamat ako sa ginawa niyang paraan kaya nakaalis ako sa pinagkublihan kanina. Makalipas ang ilang oras, sumapit ang 8:00 ng gabi. Kasalukuyan kaming kumakain. Nang biglang may sunod-sunod na katok sa pintuan ang naririnig ko. Kasunod doon ay ang boses ng binan kong babaeng tinatawag ang asawa ko noon. Nagtatakang nagtanong naman si Mrs. kung anong kailangan ng kanyang ina't sa alanganing oras pa pumunta. Hindi pa man ako nakapagtanong kung ano ang kailangan ng mga binan ko pagbukas ng pintuan. Nagulat ako nang humingi ng tulong sa akin ang binan kong babae. Sinabi niyang kanina para walang tigil sa pagsusuka si Enteng noon. Nagtanong pa siya kung saan daw kami galing ni Enteng kanina. Pag-uwi daw kasi ni Enteng sa bahay nila ay sumama na ang pakiramdam nito at hindi na lumalabas pa ng silid. Pero noong mga bandang 7:00 na ay nagulat na lamang ang mga binan ko dahil sa nagmamadaling lumabas ng kwarto si Enteng, tumakbo papunta sa banyo at nagsuka ng nagsuka. Paglapit ng asawa ko ay sinabihan ko siyang pakihanda ng mga gamit ko. Pupunta kami doon. Pagbalik niya ay pumunta na nga kami sa bahay ng mga magulang niya. Pagdating namin ay nadatnan kong halos magkulay ubi ng labi ni Enteng at nangangalumata. Hinang-hina na rin siyang nakahiga sa mahabang upuang nasa sala at halos hindi na makapagsalita. Nung kausapin ko nga siya ay tanging pagtango lamang ang naging tugon niya. Ang bihira! Ang tanda mo na pero tinamaan ka pa rin ng usog. Bakit? Wala man lang ako nakita kanina nung magkasama tayo o naramdamang nausog ka. Ano usog? Paanong nausog si Enteng? Tanong ng biyanan kong lalaking yon. Hindi ko na muna sinagot ang tanong ng biyanan ko gawa ng inumpinsahan ko ng panggagamot kay Bayaw. Hindi na kasi pwedeng patagalin pa. Gawa ng anumang oras ay paniguradong malalagutan na ito ng hininga. Habang ginagamot ko si Enteng ay panalang pag-usal ko ng orasyon at inihip sa sikmura at bunbunan ng bayaw ko. Sige ang pagsusuka nito ng mga malalapot at napakabahong laway. Matapos kong painumin ng langis si Enteng ay medyo humupa na ang masamang pakiramdam nito. At noong tuluyan ng tumigil ito sa pagsusuka at nakahinga ng maayos, kinuha ko yung punyal sa bayong na dala ko at agad na tumayo nun. Teka! Saan ka pupunta? Pupuntahan ko yung aswang tay. Alam ko kung saan siya nakatira. Sinabi ko din ditong hindi ko na matimpa ang mga kahayupang pinagagawa nito. Nagpresenta naman ang binan kong samahan niya ako. Ikaganti ang nangyaring pang-uusog sa anak niya. Tatanggihan ko sana ito at sabing wag nang sumama. Pero nagmadali itong pumunta sa kusina at pagbalik at may bitbit ng itak. Nang tingnan ko ang binan kong babae, tumango lamang ito. Bilang pagsang-ayon, sa kagustuhang sumama ng asawa niya. Saglit lang tay, etong gamitin mo. Pigil ko sa kanya nang akbang lalabas na. Pagkatapos ay inabot ang buntot pagi nun. Sinabi ko din sa kanyang walang silbi ang itak niya. Hindi mapapatay ng itak niya o masugatan man lamang ang nilalang. Magtatanong pa sana ang binan ko pero nauna na akong lumabas ng bahay. Habang naglalakad na nga kami patungo sa bahay ng matanda, panay na ang pag-uusal ko ng orasyong pangpuder sa katawan. Nung medyo malapit na kami ay binilinan ko ang binan ko at sinabihang huwag siyang masyadong dumikit sa akin.
Lumayo-layo ito ng konti dahil alam kong hindi ordinaryong nilalang ang makakasagupa ko ngayong gabi. Idagdag pang malaki ang buwan, kaya't natitiyak kong malakas ang matandang yon. Kung sakali mang tama ang hinala kong aswang yon. So ayun na nga, mabilis nang nagkubli si Tate Jose sa hindi kalayuan. Habang ako ay dahan-dahang tinungo ang bahay ng matanda. Pero ganun na lamang ang gulat ko dahil bago pa man ako tuluyang makalapit, ay nakita kong iniluwa na ang matanda sa tarangkahan ng bahay niya. Nanlilimahi dito ng langis at nakangisi, habang inilalabas sa mga naglalakihang pangil nun. Nagbabaga din ang mga matang nakatitig at tila ba hinandaan na ang pagdating ko. Langya, tama nga yung kutob ko. Hinigpitan ko ang pagkakahawak sa punyal. Tanging pag-angil lamang ng nakakakilabot ang narinig kong tugon mula sa kanya. Hanggang sa ilang sandali pa ay walang pag-aalinlangang mabilis na akong sinunggaban ng nilalang na yon. Hindi naman ako nagpatalo at nagpadaig ng takot. Nilakasan ko ang loob at nakipagbuno dito kahit na napakalakas niya. May mga inuusal itong orasyong nasa kaliwang gawaing ibinabato sa akin noon. Makalipas ang ilang sandali ay naramdaman ko na ang masasakit na kalmot ng nilalang sa braso ko. Medyo napapangiwi pa ako ng mga sandaling yon. Bago pa man ako manghina ay buong lakas na itinarak ko sa dibdib nitong punyal. Nag-usal ako ng orasyon at inihip sa kamay at walang habas na sinapak ko ng sinapak ang pagmumukha niya. Umatras ito at takmang tatakbo na sana. Pero hinawakan ko ito ng mahigpit. Walang ano-ano ay biglang sumigaw ang binan ko. Nung lingunin ko siya, nakita kong mabilis na itong tumakbo papalapit. Hahambalusin na sana nito ang nilalang pero hindi na niya yun natamaan pa. Nung nagsisisigaw kasi ito at napalingon ako sa kanya, nalingat ako. Kinuhang pagkakataon ng nilalang ito para makatakas. Hahabulin pa sana ni tatay ang nilalang nung tumakbo pero pinigilan ko na lamang at sinabing wag na. Napamura naman ito at nagtanong kung bakit hindi namin yun nahabulin. May tama na yon. Nangihina na. Ayun na nga po, nangihina na. At siguradong hindi na inaabutan pa ng araw. Ayaw ko nitong pakinggan at nagkukumahog talagang habulin niya. Hindi pa daw siya nakakante. Kaya hinatak ko na lamang ito pauwi sa bahay. Kinabukasan nga ay nabalitaan naming patay na ang bagong lipat na matanda. Walang kaanak na naghanap o kumuha ng bangkay, kaya't pinagtulong-tulungan ng mga taga-sityong mailibing ito. Mula nung mawala ng matanda ay natigil na rin ang kabataang nauusog o nagkakasakit. Tuloy-tuloy ang panggagamot ko kasama si Enteng. Sa ngayon, ang bayaw ko ang nagpatuloy na manggamot sa sityo. Lumuwas ako ng Manila at dito kami nanirahan ng pamilya ko. Sa may bandang Caloocan.